What if kung mag-food trip at chill tayo? Ano? Sakto, tignan nyo. Tinitignan ko yung crispy pata ng Jules Food Hub. Sa may location yan. Saan lang to? Malapit lang to. Sa likod ng Dominican, sa tabi ng Art House. Ayun, sige, order ka na. Solid, man. Boss, order po ng isang medium crispy pata, fried grilled chicken, at saka 3 orders ng chicken mix. Boss, thank you Ang bilis mo ah. Siyempre, ang bilis ng service sa Jules. Ilang minutes na, 15 minutes na, luto na lahat yan. Tsaka madali lang mga kasya puntahan. Pinaka-landmark niya kasi is from Dominican, sa likod ng Dominican, sa kanto ng Bilya, then tabi lang siya ng Art House. So, dinadaan lang talaga siya ng mga tao. Tapos ano, mga Carter lang siya. Actually, sa likod ng Dominican mismo. Art Highway, pasok ka lang na sa kanto, then right na. Makikita mo na yung Jules Food House. Ano ba yung mga in-order mo? Actually, in-order ko dito yung famous nilang crispy pata, at saka yung fried hood chicken, at saka nag-order ako ng 3 klase ng wings. Mukhang nagutom ako lahat. Siyempre, lahat po kayo eh. Dapat masarap yung pagkain natin. Uy, may pulutan ah. Yung masarap dyan, no? Yun! Saan mo? In-invite ko si Barang Jules eh. Hey, boss. Ayan. So, magkano ba yan? Crispy pata. So, yung crispy pata natin dito is medium size, 430 pesos, 1 kilo na yan. Tapos si whole chicken, 1 kilo, 280. Yung 3 flavored wings natin, per serving, 150 pesos. Tapos, ito si Hanes Sriracha, Ikurit ako si Buffalo. Balita ako, lagi rin nag-order dun si Barang Jules eh. Oo, lagi. Minsan nakasabay ko na dito eh.